Good afternoon guys. For today's video guys, I will cook a what I mean is how to make a putumaya on my own version. So you will see guys how to make a putumaya. Kasi guys, paborito ko kasi yung putumaya. At saka yun, tingnan natin kung paano magluto ng putumaya on my own version. So guys, keep on watching. Hello guys, these are the ingredients to how to make a putumaya on my own version. Ayun guys. So we have the salt, the glutinous rice, we have this coconut powder milk, then we have the coconut cream milk. Additional, parang optional lang to guys, yung vanilla, and we have the ginger. Okay guys, so just keep on watching and see you. Pala yung buwan guys, yung na-rinse ko na yung glutinous rice, so tsaka yung gata guys, nilagay ko na dito, tapos yung ginger, yung vanilla, optional lang po yan, then yung Himalayan salt, tsaka yung sugar. So una guys, ilagay natin yung gata dito sa may rice, glutinous rice guys. Ubusin natin ito lahat. I-mixan natin guys. Yan. Tapos kaluan natin. Yan, para ma-mix ng maayos. Yan guys. Yun. Yan, mix lang natin. Tapos ilagay natin yung luya. Ito guys, lahat guys. Kasi gusto ko kasi guys yung aroma ng luya sa putumaya, yun yung nakakapasarap eh. Yung luya, yung aroma ng luya. Yan. Ihalo lang natin. Tapos lagay tayo ng sugar. Hirap mo guys. Lagay tayo ng sugar guys. Siguro guys, mga konto guys, mga half cup lang ng sugar. Yan. Yan. Tapos i-mix natin para ma-well distribute yung tamis niya. Yun. Tapos guys, magkuhan tayo ng asin. Kuhan guys, mga 1 teaspoon na asin lang guys. Yan. 1 teaspoon of salt lang. Kailangan. Teaspoon po guys ha. Teaspoon ng salt lang. Any kind of salt. Sa salt po sa maalat. Tapos lang natin. Tapos yung vanilla guys, next yung vanilla powder. Optional lang po yan guys, yung vanilla guys, yung vanilla powder guys. Lagay natin yung dalawa. Actually guys, optional lang po ito ha. Para naman maiba naman kasi it's my own version na putumaya na dito sa Saudi. So, paraan din guys. Yung medic nagluto, ang medic. Ang lakad niya. Uy, nahulog pa. Lahiya. Sorry. Yun guys. So, ihalo-halo na natin guys. Yan. Halo na natin. Ang bango talaga ng vanilla. Grabe. Ang bango-bango ng vanilla.
natin. Pagkatapos nito, ilagay natin sa conduction na stove na. Siguro sa 16 lang. Mahina lang yung apoy guys. Yung mahina lang. Yan. I-set natin yung fire yung guys, yung electric stove natin ng mga, kasi yung maximum ito is 20, so mga 10 siguro. Yan, para hindi siya ma-pon sa ilalim. So mga after 20 minutes, i-mix na natin ulit. I-stir natin para hindi masunog yung ilalim. Yan guys. So update kayo mamaya guys. Keep on watching. I-con natin to guys mga 20 minutes guys. So after 20 minutes, i-stir natin para hindi maluto yung ilalim. So maghintay tayo guys and keep on watching again. Takpan natin na yung guys. Ikon natin, i-mix natin guys. Medyo ding sticky na siya guys. Yung kanina guys, malamyaw yung kanina. Ngayon kasi medyo sticky na siya. So yun. Tinataas ko yung guys, yung init ng 20 na maximum while nag-stir para well distribute yung pagluto ng bigas. Ayan guys. Ito na guys, naging sticky na siya guys. So nag-dry up na siya guys. Continuous lang yung natin guys, yung pag-stir natin para maluto talaga lahat. Well distribute yung init ba. May yung itim-itim guys dahil sa yung napabayaan ko ng mga 5 minutes. Pero okay lang naman yan. Yan, mas sticky na guys. Sticky na masyado. Pag guys, pag may oil na to guys, so meaning luto na yan guys. Pag talabas yung oil ng gata, so i-off na natin or pababaan natin yung init. Yan guys, ihalo na natin guys hanggang maging sticky, hanggang lalabas yung oil ng gata. Ito na guys, luto na yung kuha natin guys, puto maya. Yan guys, may amoy na ng sunog guys, so in-off ko na. So meaning luto na yan guys. Yun guys, luto na yung puto maya natin on my own version. Ayun guys. Ito na guys, yung finished product natin guys. Yun. Ayan guys. Puto maya. Yun, may luya pa, may sugar, tsaka may kung tayo guys, coffee. Or pwede din cocoa, tsaka hot choco guys, pwede din. Any kind guys, na mga pampatulak guys. Guys, kaya na tayo guys. Puto maya ni DaxAD29. Guys, para to sa inyo guys. Ang payo! Alam mo yung guys, yung aroma ng luya, saka yung gata, maamoy mo din yung vanilla. Ang nasa province kayo guys. Parang nasa probinsya talaga. Sabi nyo guys, yung passion nyo guys,
latte or yung cacao or hot choco guys, pwede. Kahit anong mga hot beverages pa ganito. And the best ito is mangga. Tumaya. Yung last time guys, umuwi ako last year, noong December. Tumaya kami every weekend lang. Bili kami sa may Sam's sa amin. Yung sa labas ng Sam's kasi meron kasing kondo niya na nagtitinda ng mga biko, tumaya, mga kutsinta, kalitaw, yun. Yun yung pa namin. Breakfast, saka imaris ng patisal. Naku, saka mangga, naku po. Saka po na ito guys. Sobrang simple lang ito guys, ang pagluto nito. Kasi kailangan nyo lang yung glutinous rice, coconut milk, or any coconut powder or milk, pwede. Tapos luya, asin, asukal. Yun lang guys, kailangan guys. Kasi yung vanilla powder guys, or any aroma, additional lang po yun guys, optional lang yun. Kung pwede nyo palagyan or hindi, yung ilan din. So ito guys, masarap guys. Para ka din nasa Pinas. So, tsaka i-dip nyo lang sa sukal. Very good. Sobrang nalipit niya. Guys, thank you for watching guys. Don't forget to please like, subscribe, and hit the notification bell for you to watch my other videos. And thank you for watching and see you in my next vlog.